So, yun na nga guys. Itong dalawang klase ng deodorant guys is nakuha ko na lang to siya ng tig 49 cents kasi ginamitan ko siya ng coupon na 50 cents off. So, bali yung apat na deodorant is yung binayad na lang natin is $1.96 sa apat ng lady speed stick at sa speed stick na pang lalaki. Next is sa atin tayong Colgate guys. Yung Colgate naman is nakuha ko na lang siya ng 39 cents. Kasi ginamitan ko again siya ng 50 cents off. So tatlo yung binili natin. So yung total na binayad natin is $1.17. Next is sa atin tayong shampoo and conditioner guys. So, nasa sa inyo na kung ano yung kukunin nyo, shampoo or conditioner. So, yung akin guys is mag-part na shampoo and conditioner. Pasensya. Oh my goodness. So, yan guys. Ito siya guys is $1.99 na lang siya. So, gumamit ako ng coupon na $4 off 2. So, isa lang yung ginamit ko guys sana coupon kasi good na for 2. Palmolive. Sabon sa ating mga pinggan, baso, etc. Yan guys is yung price niya na lang guys is $1.99 kasi nga kasali siya sa ating mega event sale. So, yeah. So, yung binayad ko na lang sa kanya, guys, sa dalawa. Super laki nito, guys, oh. Super. So, it's like 961 ml. Ang laki niya, guys. Para, so, ito na yun, guys, ang ating resibo. So, yan, as you can see, SC. Yan. Din dito, may mga, ano din, may mga bawas din tayo. May mga bawas. Then, ito na siya guys. Yung ating sariling coupon. Ito yung ating paper coupon, manufacturer coupon na ginamit ko. Then, syempre, yung tax guys is $1.48. So, yung balance natin is $8.53. So, yan yung babayaran natin. Then, dito mo makikita guys is yung ating manufacturer savings coupon is $11.50. And then, yung sa store naman guys is $19.20. So, yung total guys is $30.70. So, yan yung ating na-save guys. Imagine kung hindi tayo naggamit ng coupon, malaki yung babayaran natin. Okay? So, mas maganda talaga at mas mainam na gumamit ng coupon kapag may sale ang mga stores, guys.